Natapos na po ang konstruksyon ng isang cross-drainage project sa Purok 1, Barangay Wawa sa Bayambang, Pangasinan bilang tugon sa matagal ng problema sa pagbaha sa lugar. Ayon po sa ulat, ang disenyo ng proyekto ay batay sa isinagawang pag-aaral ng Municipal Engineering Office upang mapabuti ang daloy ng tubig at mabawasan ang pagbaha sa mga apektadong kabahayan. Pinondohan ang proyekto mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Fund habang dumaan din ito sa inspeksyon at technical na pagsusuri sa iba't ibang tanggapan kabilang na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa payag ng lokal na Disaster Risk Reduction and Management Office, inaasang makatutulong ang naturang drainage system upang maiwasan ang paulit-ulit na pagbaha sa komunidad sa pamamagitan ng mas maayos na daluyan ng tubig. Gayunman, binigyang diin ng opisyal ang kahalagahan ng kooperasyon ng mga residente, partikular na sa wastong pagtatapon ng basura upang mapanatili ang bisa ng ipinatutupad na proyekto. IFM News. IFM News. IFM News.